Ay, ayun, lumabas talaga yung ulo nila. Guys, ito yung puwet ng ulo. Nandito kami sa puto. Ayan o, ayan. Ganito pala yung feeling ng mga, atag ito. Yung parang nililigawan ko sa bukid. Maria Clara. Bakit ba yan? Yung pinagustuhan mo. Okay ba? Parang sasalita sila, girl. Ano sabi nila? Ano sabi? Parang masakit na yun. Parang kamay ko na yung kinakain na. Kuya! Okay ba yan? Kuya, paano pag inak na? Kuya, paano pag inak na? Ayoko na! Okay na! Ubusin na nila, ma'am. Ubusin na nila. Ayoko na! Grabe yung gutom nila, guys. Pati pa ako nakain nila. Makikiliti ako. Wait lang. Ito na yung pagong na malaki. Tortoise. Dalawa sila, oh. Buti pa siya magjowa. Ang ganda, oh. Parang buko. Kuya, ang laki niya! Ay, totoo pala siya. Yes. Gumalaw siya. Lumunok na ganun. Parang natakam siya sa atin. Ay, ang cute ng bibe. Mataba, maputi. Sana lahat may bibe. Malayo siya, girl. Yun, hindi tumayo. Hindi. Ganun lang siya. May attitude din siya. Charot. Peace. Pinsan. Diyan na kayo. Stay there. Nagugutom ka, be. Teka lang. Oo nga. Bibigyan kita. Oh, diba? Welcome to my hacienda, guys. Hello mga pe. Shots by Jen here. Pagkatapos natin mag-ikot dito sa Oceanica, let's go at ituloy na natin ang ating adventure sa South Farm. Doon na din tayo mag-lunch habang ini-enjoy ang relaxing view ng farm. Ang South Farm ay located sa Barangay Bulod, Panglao, Bohol. Less than 30 minutes lang ito mula sa Panglao proper. Kung galing kayo sa sentro ng Panglao, pwede kayo sumakay ng tuktok for 150 pesos one way. Or minsan naman, mas mura mag-book sa Maxim app. From Oceanica, less than 15 minutes lang ito at kasama na sa 888 pesos package ang free shuttle. South Farm has an expansive 9-hectare organic land property. Oh, go. Hindi pa. Very good. kasi hindi siya consumable eh. Yung 500 lang pala yun. Pero may isa pang color blue naman. Buffet daw yun. 160 yun. Pero kasama ng farm hindi. Parang, Ay, ano to, kuya? Sister company ba to or collaboration? Siya lang mayari. Sa lang may-ari, guys. thank you po. Pero nakapasok pa na dun sa mismo kitchen, di ba? Saka sa pool. Oo, kanina. Kanina nadaanan pa siya. Dinaanan ko. Agalan natin balik. Nangatay ko natin ito. Para makapaglangoy. 일로 내 찍고 Ano itong mga ganap dito? Ay, 여기에 봐야겠다 여기 여기에 봐야겠다 여기 네. saan? Ito. siguro 보자. Personal ba yan? Speaker, outside 여기 food, 가면 drinks, pwede. 메기 때 메기 Here po, your full name, signature, tapos name po ng kasama. Ito naman po nasa loob Ron Farm Restaurant po. Ano po to ulit? Sorry. Little Uma po. Ano yung Little Uma Restaurant. Anong mga foods dyan? Usual is Filipino po. Mga sinigang. Yes, ganun po. Ito naman po. Ron Farm is usual seafood. Ay, body naman, sorry. Yung Ron Farm is yung may kubo po pasok. Kaya andyan lang po siya sa gilid. Okay. Sige. Tayo. Enjoy. Or lakad muna tayo. Baka umulan eh. Tara, let's go. Baka maunahan tayo ng ulan.
Farmer, ano ba to? Saan ba tayo pumunta? tayo, di ba? Farmer's Sabi mo, Village. mag-ikot muna tayo bago tayo Prawn. kumain. Dito yung fish, yung mga hinuhuling fish doon. Dito yung farm. Dito muna tayo sa farm. Ito lahat na nakikita mo. Ano? Sa'yo? Mapapasayo. Ilalakarin natin. Okay. Dragon fruit. Ganyan pala yung ano niya? Yan pala yung... Ingay ko naman. Ang cute, no? Yan pala yung ano niya. No picking of fruits, sabi. Wala namang fruits eh. Wala kami chives? Ano yung chives? Ano? Ano nga ba? Parang nilalagay sa pagkain. Yan, eh. Parang mga parsley gano'n. Diba? Dun. Ang cute. Anong ganito? Ito po. Thank you, kuya. Guys. Oh, siya lang malapit sa akin, oh. Ito guys, baka kakalabitin mo silang ganun. Meron din. Ayan, super enjoy. Siguro animal whispers. Yan sila. Or hindi nila nakikita siguro. Dahil nakatalikod. Parang sasalita sila, girl. Ano sabi nila? Ano sabi? Sabi nila. Sabi niya, ang sarap. Sabi niya, buffet. Ang takaw niya, yun, pinamahalain mo kasama yan sa'yo. Ayun. Oh, di ba? Oo. Di ba? Takaw niya. Sabi, if this one also, feed me. Sabi, halika, basahin mo muna kung ano, facts about rabbit. Kit. Oh. Nagsasalita talaga sila dyan. May bandang rabbit area. At kumakain din sila ng same. Ano kaya to? Dahon pala ng saging. Ito. Dahon ng saging. Baba. Pasok tayo kasi may rabbit. Ito na siya. Ay, ang cute. May bahay-bahay sila. Ay, yung bahay nila. Ito, okay ka ba dyan? Okay naman dyan. Cutie. Ito red yung eyes nila. Hello! Okay ba yan? Sorry. Ay, kinuha niya. Ang ganda. Tinan mo, sobrang red ng eyes na ito. Ay. Stay ka lang dyan. Ito sa'yo. Gugutom pa yung rabbit. Ay, parang pilay ka. Ito. Second round. Pinagawan ka. Ay. Thanks for the rabbit.
Tapos na yung shift ko, ikaw naman pakain. 360 yung degrees nila. Yes. I mean 360 degrees. Oo. Eh sila, ikaw. Usap na natin yung mga Gusto ko yung ibon. Let's go to the ibon. Yes. Bird aviary. Oh, ha? Para kids. also known as The budgetary shark. Budgerigars. budgerigars. Ah! Lang eh. Saan? Kalat natin. Sila, baka lumabas sila, kuya. Ay! Ano to? Ayan o, ang ganda. Hindi naman kami iiputan. Hello! Guys! How are you? Long time no see! Ngayon nila yung kamay, ma'am. Ha? Ala, kuya! Kaya, ma'am. Teka, hindi ba makalmot ang mukha, kuya? Ay! Oh my God! Wait lang. Kuya, ang galing! Oo! Nakakakalitin sa kamay! Kaya, ma'am. Ayok, parang ayok. Try mo. Konti lang. Videoan mo ba ako? Oo. Oh, ha? Ay, saglit lang. Parang masakit na yun. Parang kamay ko na yung kinakain na. Kuya! Ano ba yan? Yung ko po yan. Yung kuko nila. Kuya, paano pag inak ka? Kuya, paano pag inak ka? Ayoko na! Ubusin na nila, ma'am. Ubusin na nila, ma'am. Ayoko na! Ganon, grabe ka naman. Kuya! Nakakaloka naman yung pinapatay mo sa amin! Ito, ma'am. Okay naman ah. Oh. Oh. Ang ganda! Ang ganda! Matutuwa siya. Oo. Grabe. Grabe yung gutom nila guys. Pati pa ako nakain nila. Makikiliti ako. Wait lang. Ang ganda nito. Dilaw. Kailangan natin paghandaan Ba't kinakain nila yung pa ako? Walang pagkain dyan. Ayun ang kulit oh. Anong kinakain niya? Walang pagkain dyan. Oh, di ba? Kumakain siya sa pa ako. Ang kulit oh. Tapos dito, ano lang. Aray! Ang kulit nito. Pwede ko bang bumili ng isa? Ito, bibilin ko na to. Feeling ko gusto niya sa akin. Ko na yung isa. Ang ganda, girl. Ibig kita. Tingnan dyan. Kumusta naman ang pagpapakain? Sige lang. Kainin yung kamay ko. Aray! Ang ganda! Ay, ang galing mo. Buhatong pa siya dito. Oh! Ha, pupunta na kami sa Kalabaw. Excited ako sa Kalabaw. Oh, Kalabaw lang. Meron ako ng... Ano? Ay, andito pala yung ano nila. Mansion. Punta tayo ng Kalabaw, guys. Let's go to the Kalabaw. Marami silang tinatanim-tanim. Vegetable garden. Malunggay? Ah, pero wala nang laman. Malunggay daw yan. Yan. Pero wala na siyang dahon. Passion fruit to. Ha? Passion fruit? Ay, ang ganda ng ano, tinaman na, yung ano niya. Tag dito. Ano ba tayo? Ito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ito, ang daming bunga. Mga siksik no. Grabe. Ang ganda. Oo, no, may farm kong ganito daw eh. Ang ganda ng ano. Ano yung nakita mo dito? Ah, passion fruit to? Oo. May bunga nga eh. Saan? Isa, kulay green. Saan? Andiyan sa harapan mo. Maliit lang. Ah, ito. Oo nga. Ganda. Okay, tara na. Saan na tayo? Guinea pig. Parang nakakalito tong mga anikwa nila. Tortoise, catfish, koi po. So, asan yung ano, girl? Asan na ba yung mga kalabaw? November. Vegetable.
Kitty Bar? Kalabaw po. Hindi yung kalabaw po, may sakit nga. Ay, yung tortoise oh. Ang laki. Ay, gusto niya, Jo. Alam mo ba, may alaga kaming Tortoise sa bahay niya? girlfriend ko before. Ano to, Kaso girl? namatay, si Pong pangalan niya. Ah, si Pagpagong. Guyabano. Ah, meron kami nito sa bahay. Guyabano. Ano to? Kitty Barn. Ibig sabihin mga pusa ba to? Oo. Ay, ayoko lang pusa. Oo nga, saan? Maraming may gusto ng pusa pero Hello? natatakot ako makalimutin. Ay, hindi po ako papasok, ma'am. Thank you po. Titingin ko lang. Asan yung pusa ba? Asan yung pusa? Ah, kumain. Sige po, thank you po. Ano ka na, sir? Ito na yung pagong naman. Tortoise. Dalawa sila, oh. Buti pa siya mag-jowa. Sana all, di ba? Sana all. Ayun lang malaki. Ito, oh. Ano to? Passion fruit? Uy, ano yan? Di ba? Parang buko. Ang ganda, oh. Parang buko. Kuya, ang laki niya! Parang ano siya? Ano tawag ito? Ano tawag dito? Uy, eh. Tapos yung... Ano ko, teko? Yung Ang laki guys, oh. Dito ba? Catfish talaga siya. Catfish nga siya. Dito nga. Diba? Ayun, ang laki mo. Diba ka nakain yan? Oo. Pero sa mga kanan hindi sila dito. Ay, ang dali mo. Mutot siya. Charos. Ay, nagagawa nga lang. Ay, nagagawa po. Sabi niya, ngayon na ba kayo nakakita? Ganito kalaki. Kasi yung moringa, ang malaya. Hindi, moringa ay ano, malunggay. So, saan na tayo ngayon? Tortoise! Ay, yung tortoise, oo. Paano ba papasok ba dyan? Dito ata. Ha? Dito. Hindi yata pwede pumasok. Ito oh. Saan? May nakita na akong kabayo. Ay, oo nga. Pero hindi siya sinasakyan, girl. Nagpapahinga siya. Ito pala. For the hugas ng... Ayan guys, merong hugasan dito na. Ito yung model ng hugasan. Ay, totoo pala siya. Yes. Gumalaw siya, lumunok na ganun. Parang natakam siya sa atin. Just... Hindi pala nakakapasok Oo. Feeling ko kasi itatatlo sila medyo... Feeling ko mangangagat. Ay, feeling ko dito yung may horseback. Ah. Pero ilang taon na si Pong? Di ba matagal ang buhay nila? 6 years siya nung namatay. Hi! 6 years old. Hi! Uy, naglalakad siya! Oh my gosh! Papunta dito. Parang sabi niya, wow, parang yung legs niya parang lechon. Ay, lapit. Hello? Sabi ka naman. Ay, kumakain siyang damo. Ayun. Tapos tinuklaw daw niya to, no? Yung camera. Sabi niya, what's that danger? Mahaba yung ulo niya eh. Ang bilis niya. Oh, mabilis ba yan? Pero hindi siya kawawa kasi ayun na may pool sila, girl. Kumbaga meron silang Kaya yung tortoise, sa land talaga sila. Pero kailangan nila ng bath, kailangan nila mabasa-basa. In fairness, malinis naman ang kanilang habitat.
Wala, umalis na sila. Ito na, guys. Ano to? Ba't parang siguro oxygen nila to. Paano ko nahulog ako? Videoan kita. Sana all may bibe. I-video natin yan. Sana all may bibe. Tatlong bibe. Ay, ang cute ng bibe. Mataba. Maputi. Sana lahat may bibe. Hi! Malayo siya, girl. Ayun, nag-aantay talaga sila. Pero sorry guys. Hindi namin alam kasi kami kukuha ng pagkain. Feeling ko gutom na sila, girl. Kawawa naman. Kailangan natin bumalik ng 2 kasi hanggang 6 lang yung beach nila. Beach access. 4 oras ka ba lalangon? 11 yung ano, ha? 4 oras ka mag-swim? Hindi naman, uy. Picture. Kailangan lang natin makabalik ng Sige, or 2:30 siguro. Ay, parang ngayon ko lang ulit ito nakita. Ang ganda, ngayon lang ako ulit nakakita na ganito. Ito, ang laki. Ang laki ng ostrich. Ay, naku! Sobrang laki. Oh, hello. Ay, ano yan? Ostrich? Ang laki. Ostrich yan? Oo. Ang ganda ng mata niya, oh. Hello. Pag nilapit ko ba to, tutukain niya to. Ano yun? Hindi tumayo? Hindi. Ganun lang siya. May attitude din siya. Charot. Feed me. Eto. May attitude dito, ha? Oo nga. Ano pa lang? Oh! Look beyond goat. What if? Ay, oo nga, girl. Akala niya kasi magpapakain. Pakain natin. Sige. Nasaan talaga yung mga Ay, ayun, lumabas talaga yung ulo nila. Sa buto. talaga? Lumabas yung Feeling ulo. ko, isang ganito pa lang, lapain nun nito yun eh. Bidyoan ka tagal. Mag-hi muna kayo. Grabe siya. Say hi to your master. Let's go. Okay. Parang nakakawawa Ay, juicy siya. Girl, ma-attitude talaga siya. Sabi siya, ayaw niya. Namimili yan. Ito, girl. Oh! Oh, laban. Kasi ano ko yata siya. Ay, Kailangan isusubo. ay. Titas ka lang nila ay. Ay, grabe ka naman mga gat. Ay, ikaw, be. Be! Ano, ayaw mo niyan? A few moments later. Ba't yun ang horse, ma'am? Hello. Bayad din, kuya. Sino ko, ma'am?
horse, ayoko, mabigat ako eh. Kawawa siya. Kawawa siya sa akin. Yung ano na lang, Carabao ako. Ay, yung Carabao, sir, saan siya? Sa likod din niya? Sa cart. Ay, gusto ko yun sa cart na lang. Ay, yung gano'n, no? Ay, oo, yung ganun na lang. Pwede pareho. Oh, pwede daw. Ito yung sasakyan, guys, ni MJ for today's video. So, mabibidyo natin siya kung paano siya mahulog dyan. Uy! Uy! Charot! Charot lang. Attitude din siya din. Oo, di ba? Sabi sa'yo. Naawa tuloy ako. Kumain na ba siya? Kumain ka, be? Okay ka naman. Sabi niya, ano ba yung kayod na naman? Ano ba yan? Trabaho na naman. Kayo nga nagreklamo. Uy, ang sarap naman. Parang ang sarap naman. Kasi malayo nila. I ride at your own risk daw. Horse may bite or kick. Ay, kuya, bakit naman gano'n? Pero okay lang. Ito ang jebs ng ano, oh. Yan ang amoy ng probinsya. Hello! Magaan lang ako. Yung dalawa, ma'am. Dito. Di. Kailangan sabay? Oh, kasi pang-anim to, anim. Ano? Tara na. Picture ka muna mag-isa. Ay, hindi. Okay na ako. May good luck to Kuya, us. say hi to her vlog. Say hi to her. Thank you so much, Jenny. Let's do this. Ikaw ang biyaya ng may kapal. Wow! Hindi ko Sana all biyaya. Ay, kuya, kaya ba? Oo, kaya ka yan. Hindi na. Ano gagawin ko kuya? Takot. Kung ikaw ay. Okay. Sabi mo sa akin. Ang bango na. Uy! Uy! Narinig ka na. Guys, ito yung puwet ng kanya. Nandito kami sa puwet. Ayan o, ayan o. Ano ba ito? Moringa. Ay! Ganito pala yung feeling ng mga atag ito. Yung parang nililigawan ko sa bukid. Maria Clara. Okay? Ibarra. Ay! Si Ibarra, kuya. Ibarra! Asan si Iba? Ibara mo na yun. Ibarra mo na. Saan to iikot, sir? Ay, wag na. Dito na tayo. Okay na. Okay na kami. Okay na po. Kasi kawawa naman siya. Gutom na ihata din. Ano kinakain niya, sir? Busog siya? Busog ka pa niya na. Kaya pala ayaw niya maglakad eh. Tingnan mo naman. Aray! Tingnan mo naman daw yung katawan. Sino ba? Sino sa amin ko? Paano mo naman daw masasabing gutom? Ang cute nga eh. Oo, di ba? Magkatawan kami. Charit. Ang ganda. MJ for today's video. From Dubai. From Dubai. Fresh from Dubai. Ayan, thank you. Pwede na, kuya. Okay. Oh, pwede na. Ito yung bigat ko, ha? Thank you. Ate, sige ako inihiyan niya. Bakit ka yan? Yung pinagustuhan mo. Okay ba? X-rated pa pala si ano. Ano pong pangalan niya, sir? Tisoy, ma'am. Ha? Si Tisoy! Tisoy yan? Puti mo ah. Si Tisoy. Ano pong pangalan ng kalabaw? Ay, si Maria nga talaga. Okay na, ma'am. Kuya ha? Ginusto mo yan, di ba? Ma'am, susunod pa po ba ako dyan? Layo. Pagbalik na lang. Hindi ka sumaka. Mahirap. A few moments later. Parang may hawak silang something. Eto mga peacock tsaka bibe. Pasukin ba yan?
Andito pala yung mga pinsan. Hello! Ito yung mga pinsan ko, guys. Pahinga lang kayo. Mga pinsan, dyan na kayo. Stay there. Ang dami. Ay, wala kami pagkain. Hoy! Grabe ka na dito. Huwag ka malito. Uy, hindi sila mabaho, no? Oo, pero dito medyo may something. Hello! Ano kinakain niyo, be? Hello! Feed me. Oh my. Nagugutom ka, be. Teka lang. Oo nga, bibigyan kita. Ito ba? Kasi nasasalita na sila sa gutom. Ay! Kinuha nila. Malakas. Ito na yung mga pinsan. Hi, mga kads! Mga kads! Kads, dyan lang kayo. You stay there, kads. Ito, ano to? Natulog na tulog si ano, tita. Tita is sleeping. Dreams while they sleep. Ano meron dito? Mga manok. Ay, ayun. Ay, baboy pa rin. Ayun, anak ko. Fisherman's Village. Oh. Ito na, umibig na tayo. Pisuran kita dito. Oo. Pero wait lang. Dyan sa dulo. Sige, mag-vlog ka muna. Pero itetest ko muna kung kaya, ha? Uy, nakakatakot din, girl. Parang lulubog siya. Okay ba to? Oh my God. Hindi, okay na ako. Gaganon lang ako. Oh, diba? Welcome to my hacienda, guys. Ay, go na. It's your turn. Sino ang magmamana ng mga ito? Ang ganda rin ng ano nila, oh. Ambiance. Kubo 6. Baka dito na o-order, tapos pipili ka ng bahay. Ay, ng ganito, ng kubo. Dinan, di ba? Ang ganda. Alam mo, mamaya, pwede tayo mag-shake-shake doon. Ibang po. Ayun na nga yung restaurant. Kasi yung from, di ba? Oo nga. Now we can eat here. Sige, dito yung restaurant. Not yet already. Hi, guys! We're back. Ito yung live seafood. Yung nasa pan. Yung ano, isa na.
tilapia. Sibas. Magka-catch ka ba? Malabar chestnut. Kuya, Ano meron ano yung prutas doon na malaki? Yung gamo ka. Parang buko. Miracle. Sa Tagalog, wala. Wala. Kasi hindi siya common. Kaya talagang kilala. Sabi mo parang suha na buko ko. Wala ka pa sa mukha ko. Ang galing oh, mag-fish ka dito. May bayad ko. News lang ang babayaran. Kung ilan yung Kilo. kilo? Huli. Kung walang huli po, walang pa. Magkano yun? Yung isang kilo po, 385 po. Oh, ako naman nakahuli. Paano ko dati ko na nagsali ng huli ko? Same price man. Magkano pagka isang kilo pa? 385 po. Kaya ako makakalbit kay ko. Kahit na ano po bang Pero isda di meron? ba ang isang piraso wala na Wala isang na iba. kilo? Opo. So Sa mga 55 per kilo. Opo. So mga 50 lang yan kapag isa ba? 70. Binibenta ng ulit ko. Ayan din po. Tapos, Mahuli ko yung nag-10 yung sa ruba ko. So, saan tayo? Eh, dito ang ganda. Yes. Perfect. Perfect. O, diba? Katingin tayo dun sa kawalan. Bukod sa masarap na food ay marami ding activities dito na perfect for family or friends bonding. Pwede mong pasyalan ang farmers, fishermen's at artisans village. I-experience ang horseback riding, carabao riding, traditional fishing at farm animals feeding. I really appreciate yung sobrang linis at relaxing ng view ng farm mga be. Madami ding wash hand areas although parang sa restaurants lang meron kaming nakitang mga CR. I am glad din mga be na they make sure that the animals are well taken care of. Nag-enjoy din kami sa dami ng pwedeng gawin sa loob ng farm. Pwede din naman sa ilang mga seniors. At kung may wheelchair ay pwede din since maluwag naman ang mga daanan. Rough road nga lang at baka ikahilon nila lolo't lola. Hindi din advisable ang pagdadala ng mga baby furries dahil pwede silang ma-stress or sila ang makastress ng mga local pets dito sa farm. Kung kayo ay tulad ko na DIY, I highly recommend to use Maxim app para sa biglaang booking ng sasakyan. Madalas ay mas mura dito or pwede din kayo mangontrata or maghintay ng tuktok. Ilalagay ko sa comment section ang numbers ng mga mabait na tuktok drivers na aking narentahan sa buong stay ko sa Bohol. Madalas sila na din ang aking tour guide. Habang kami pabalik na sa may entrance, nagbook na kami ng car via Maxim app sa halagang 80 pesos. Oo, dalawa na kami dun, be. O, diba, mura na. At habang nag-aantay ng nabook na car sa Maxim, naisip namin na dumaan sa Little Uma Restaurant. Maganda rin po ano nila, may pizza, may... Tapos may dala-dala siya, guys. Lang natin.
Magkano dito yung ano? Tingnan natin. Mga friends ba kasi sila, boy? Yung black letter nga sila. Yung 5 dirham. Ang ganda. In fairness. Madam, Ay, yes. after you. Ikaw na! Ako talaga. Yeah, good Hello po. Maayong Thank you for watching mga be. Pahingi naman ako ng isang like at subscribe dyan. Hit the notification bell and share to your family and friends na lakwat sharang tulad din natin. Until our next gala video!